Hello guys, at ngayon ay hindi muna tayo maglalaro ngayon at magbibideo tayo ngayon ng Sounds Effect Part 2 dahil nagustuhan ng mga kaklase ko yung Sounds Effect 1 Sounds Effect Part 1 nagustuhan ng mga kaklase ko, and then gusto daw magpa Sounds Effect Part 2 daw. Sounds Effect Part 2 na to guys. Pa-shoutout muna kay Jean Beato, pa-shoutout dyan kay Jean Beato, and then pa-shoutout kay CK, yon. Pa-shoutout dyan na kila CK, pati kila Jean Beato, pa-shoutout dyan. So, Sounds Effect Part 2. So, iba na namang tunog ang aking sounds effect. Okay. Up to 5 to guys, up to 5. First. Ito ang first guys. O diba guys? Para siyang water. Pero konting water siya. Ha guys? Konting water lang guys. Pang second. O, diba? May ano siya, para siyang, tinawag ko kasi doon, Lamborghini sound. Pero para, may konti lang siyang Lamborghini sounds, guys. Pero para siyang nakalimutan ko na kung ano yun, basta katunog nun. So, ito na ang pangatlo, guys. So, malapit na tayong mag-5, guys. Malapit na mag-5. Pang 3 na to, guys. Ito ang pang 3rd. So guys, para siyang zombie. Zombie yun guys ha. Zombie sounds. Zombie sounds ang tawag doon guys. Zombie sounds. So, tinawag ko siyang zombie sounds kasi para siyang konting monster, and then parang akalain mo zombie pero zombie sounds yun. Zombie sounds. Ito na ang pang-4 guys. Oh guys, para siyang ginagamit dun sa karate. Yung mga ganon, yung parang ginagamit sa mga ninja, yung mga lumalaban, ginagamit yon. Ito na ang panlima guys. 5 na to guys, 5. Ito na ang 5, pang 5 guys, pang 5 na to. O, diba guys? So, itong aking video guys, and then subscribe to my channel, and then click lang yung bell, and then hit the bell. Next video ulit guys.